Good morning po sa inyo lahat. So let's start. At ang unang-unang ginagawa ni Doc Atoy, itinatama ko muna yung maling paniniwala ng aking mga kapwa Pilipino. Ano ba ang mga maling paniniwala ng Pinoy? Pinakamaraming paniniwala na mali na ang pinagmulan daw ng sakit ng tao, unang-una dahil sa pagkain. Pwede? Mahilig sa matataba, mamantika, maaalat, chichirya, soft drinks, ayun, hinayagdan. Ikalawang sagot, dahil daw naman sa stress. Pwede? Sobrang pag-iisip, sobrang pagpapagod, mga problema, at sangkatutak na utang. Oh, hindi may nakarelate. Ikatlo, dahil daw sa pagtanda o aging. At yung ika-apat, actually, ito yung pinakamarami, in the whole world. Hindi lang sa atin, pati sa ibang bansa. Ano yun? Kaya raw may sakit, lahi-lahi. Pwede? Mana-mana. In English? Hereditary. Hereditary. May narinig ako, sumigaw pa. Inheritance. Okay, yung word na inheritance, tama. Kasi English yun. Pero hindi po kasi pwedeng gamitin sa medicine. Usually, ang inheritance, ginagamit po yan sa batas. Kasi pag inheritance, dapat po meron kayong kasulatan. Tama ba? Yan po bang mga sakit ninyo ay may kasulatan ngayon? Yung inyong mga magulang. Meron o wala? Ang sakit ko na to ay malugod kong pinapamana. Sa pinakamamahal kong mga anak. Sa panganay, diabetes. Sa ikalawa, high blood level. At sa paborito kong bunso, bukol. Nagmamahal, inahin. Ayun yung inheritance. So, ang science, hereditary. In medicine, we call it genetically. Okay, here it goes. According to WHO, or World Health Organization, these four are really factors kung bakit pwedeng magkaroon ng sakit ang katawan. Yes, they are factors, but they are not the main reason. Eh Dok, ano ang main reason? Ang tunay na dahilan ng pagkakasakit ng katawan mo, may mali ka nagawa sa buhay at katawan mo dati. Ang resulta niyan ngayon, yung katawan mo humina. Pwede? Bumigay. Kinapitan ngayon ng iba't ibang sakit. Tama o mali? Malinaw o malabo? Alam niyo bakit dito ko inumpisa ng ating forum? Yan ang pinakamababaw ng medisina. Bilang doktor, pwede ako magturo ng malalim na medisina ngayon. Pero kung hindi niyo naman maiintindihan, nagsasayang lang pala tayo ng oras. Tama ho ba? So this is just an analogy. Explain to me please. Pwede ka bang lumangoy sa malalim na karagatan kung hindi ka pa natututong lumangoy sa pinakamababaw na tubigan? Actually, the answer is pwede. Pero very risky. Maaring malunod ka agad. Correct? Another analogy. Pwede ba tayong magturo ng leksyon na pang grade 6 kung ang bata ay grade 1 pa lang? Pwede. But the problem is, baka hindi niya maintindihan. Same goes today. Guys, alam ko matured na po kayo. Pwede ako magturo dito ng malalim na medisina. Pero kung hindi niyo naman maiintindihan, we are just wasting time. Correct? So I decided na ituro muna yung basics. At para mas maintindihan nyo ang basic, gagamit tayo ng sample. Bakit to? Nabalitaan ko, actually totoo, na tayong mga Filipinos, napakahilig talaga sa sample. Totoo ba yun? Matamis ba yung mangga? Patikim nga. Totoo hindi. So gamit tayo ng sample. At ang gagamitin kong sample para hindi ako bias, sarili kong katawan. O, ayan ha, ako muna.
Alam niyo bakit ako excited? Pagpunta